Hello guys, i-share ko lang sa inyo yung pagpunta ko sa Canada as tourist visa. So yung visa ko guys, pinrasis ko siya as DIY. So yung DIY ay do it yourself. So ikaw lang yung magpaprocess yung hindi ka kukuha ng agency. So since DIY guys, ang pagkuha ko ng visa, syempre nakamura ako. Wala akong binayarang agency. Yung binayaran ko lang guys ay yung visa processing na 100 Canadian dollar. So, siguro sa mga peso, nasa ano lang yun, nasa 3,000, 5,000, or 4,000 pesos. And then, after nun, yung pag-send na lang ng passport sa VFS. So, guys, yung nagastos ko na pera sa VFS ay mga nasa around 1,000 lang yun kasi uh, magbabayad ka lang sa LBC para dali nila yun sa VFS ng Manila or Cebu kung malayo ka, kung hindi ka makapag-walk-in, pwede mo siya ipag-LBC yung passport para dalin doon and then stamp and then si LBC din mismo ang magbabalik sa'yo ng passport. Pero kung malapit ka lang naman sa VFS, is mas maganda yung mag-walk-in ka na lang para walang gasto yung pamasahe mo lang mismo. And then guys, yung ticket na kinuha ko, yung price niya is nasa around kasi nag-add ako ng mga insurance na kung sakaling i-cancel ko siya, meron pa akong makukuha. Kasi ng time na yun, is, uh, iniisip, iniisip ko baka ma-offload ako sa immigration. Kaya nagdagdag ako ng insurance sa ticket ko. Uh, kung wala siyang dagdag na mga insurance, wala siyang mga add-ons, mga nasa around 60k lang yung uh, back and forth from Manila to Canada, then Canada pabalik ng Pinas. So, if ang ticket nyo guys is Saudi Airlines um, and first time nyong mag-layover sa Saudi, so, uh, tingnan nyo yung video ko kasi um, actually yung Saudi, hindi naman na sila ganun ka-streak na kailangan is fully covered kayo na katago yung hair nyo. Hindi na sila ganun guys. Basta, um, hindi lang kayo yung uh, yung pangit yung damit yun na naka Kayo, yung parang naka-bra. Kayo, yung ano pa rin naman. Yung formal pa rin na pananamit. Yung hindi sobrang fit. Kung sa Saudi pala guys, yung layover nyo, and then 4 hours lang yung layover, no need na po ng transit visa. Kung sakali naman ang layover nyo po is more than 12 hours, or depende po, magsasabi naman po yung kinuhanan nyo ng airlines. Kung kailangan nyo po ng transit visa. So sa part ko, hindi na po ako ng transit visa kasi nga po, 4 hours lang yung layover ko. I-share ko rin pala guys kung ano yung mga tanong ng immigration sa akin. Unang tanong po niya sa akin is, saan ka nag-work? So sinabi ko, saan ako nag-work? And then, um, sa tanong niya, sino pupuntahan mo sa Canada? Sabi ko, yung tita ko po. Uh, tita sa, sa ang side. So sabi ko, kapatid po ng tatay ko. Then meron kang invitation letter. So binigyan ko siya guys ng updated na invitation letter kasi yung pagprocess ko ng tourist visa is last year pa yon and then hindi ako natuloy kasi nga ayun binala ang uh, ginawa ko na lang is sa Pinas na lang ako mag-take ng exam. Yung reason ko kasi sa pagprocess ko ng tourist visa last year is kukuha ko ng NCLEX exam sa Canada kaya din siya na-approve and then itong reason ko naman na pupunta ako ngayon sa Canada is magte-take naman ng English exam para sa visa screening ko sa New York and then ayun, hinanap niya yung invitation letter pinakita ko, tapos nabasa niya ah, magte-take ng exam Ayun, then hininga niya ako ng uh, proof na Nagbook ako ng exam dito sa Canada. So binigay ko rin sa kanya yung uh, um, proof na documents na nagbook na ako ng IELTS dito sa Canada. And then after noon, hiningi niya yung uh, passport ng tita ko na citizen dito sa Canada. Then after noon, guys, tapos na guys, approved na. Ninistampan niya na yung passport ko. So sobrang happy ako ng nakita kong inistampan na niya yung passport ko and then uh, actually hindi pa ako umalis so tinanong ko pa siya okay na po ba ma'am sabi niya okay na you can go naks sana all kapag pala nasa layover na kayo guys ng Saudi dito sa Jeddah pala tong um, layover ko so ito yung airport nila guys ang ganda ng airport nila alam niyo ba na ang yaman ng Saudi parang feeling ko sila yung airport na ang ganda ng loob. Parang, ang yaman na, ang yaman tingnan. Parang ganun. And then, if, ano pala kayo guys, uh, business class ng Saudi Airlines, meron pala silang pa-free na, uh, pwede kayong ma mag-access sa kanilang business lunch. So, punta lang kayo dyan sa may Alforsan. Ayan, yung kulay green na yan na may screen sa taas. Alforsan yan guys. So, if You're in a business class then go. Sana all. Isang tips ko pala guys, isang tips. <laughs> Sorry. Yung uh, sasuggest ko pala guys, kung ang layover niyo is sa Saudi, mas mag mag maganda mag uh, palit na kayo ng Saudi riyal sa airport pa lang ng Manila para kung gutumin kayo sa 4 hours nyo na layover ay maka shopping naman kayo sa loob at kung gusto nyo bumili ng food meron din dyang makdo actually sa loob mga albaik ang dami ang dami pwedeng pagpilian ng food um, para ayun hindi kayo magsisi na habang nagaantay kayo ng 4 hours na layover very eh, gutom na gutom kayo at wala kayong pambili ng food dyan sa loob actually kung inintay nyo yung food sa airplane yung sa connect connecting flight nyo, hindi naman agad-agad kayo si server ng food. So, ang tagal pa nyong mag para ano, servan kayo ng food. So, mas maganda, may extra kayong money, magpalit na kayo ng Saudi Riel sa airport pa lang ng Manila. enough, enough na yung 50 Riyals guys. Busog ka na nun. Ang mga burger dyan, yung malaking burger sa loob ng airport, nasa 35 Riyal lang, nasa 25 Riyals ganun. And then um, isa pa pala magdala kayo ng water magbili kayo ng water sa airport ng Manila kasi minsan <laughs> hindi naman ganoon kadami yung water na ibibigay sa inyo ng airlines like kung mahilig ka uminom ng 2 liters ako kasi guys ang lakas ko sa tubig so bumili talaga ako ng water sa airport bago bago yung flight ko um kasi kaya akong um umubos ng 1.5 liters ng water sa so 6 hours lang, ganun. So, yun. Um, and then, nung nag, uh, nakalapag na ako sa Jeddah Airport sa Saudi, bumili din ako ng dalawang bottled water. Kasi nga, guys, hindi ko talaga kaya na sobrang konti lang ng tubig na inumin ko. Imagine yung flight ko from Manila to Jeddah is 13 hours, and then from Jeddah to... Toronto is 13 hours then guys. Yung biyahe ko pala from Jeddah to I mean from Manila to Jeddah is gabi siya guys and then yung biyahe ko from Jeddah to Toronto is araw siya. So ayan guys, nakadating na ako ng Toronto, Canada. So nasa, ito yung um, airlines ko yung Saudia. and then nasa Terminal 3 kami. Ah, uh, bubaba. Ayan. So, kung first time nyo pumunta, um, as tourist visa, huwag kayong matakot guys. Sundin, sundan nyo lang yung mga kasamahan nyo kung saan, siya, saan sila pupunta. So, yun lang din ang ginawa ko kasi first timer ako din. sobrang kinabahan ako. Unang gagawin mo nyo pala mag-login kayo dun sa kiosk nila. And then, um, pila lang kayo dyan. Tapos, yung officer, uh, hanapin nila yung papel na luwas sa kiosk machine. So, guys, share ko lang sa inyo wag, wag nyo i-click yung mga yes yes dyan sa declaration na wala naman kayong dinalang pera ng more than $10,000 wala naman kayong dinalang uh, sobrang um, maraming box ng sigarilyo so in-know nyo na guys para hindi na kayo uh, toxicin pa dyan sa immigration at wag na kayong magdala ng ganun kadami at lalo na kung first timer nyo so yung ginawa ko, no lahat yun and then nung pumila na ako sa officer, sabi niya Um, ilang araw, tanong niya lang sa akin isa, ilang araw ko sa Canada, sabi ko 62 days ayun, tapos sabi niya okay, uh, diretsoin ko lang daw yung way ayun, so ang ginawa ko, sinundan ko lang din yung mga naglalakad, hanggang sa nasa ano na ako, baggage area hinintay ko lang yung maleta ko, and then boom, tapos na, nakalabas na ako ng airport, and nasa Canada na ako guys